Hi guys, so eto na nga po, nasa second part na tayo ng video kung paano mag-withdraw sa Buzzbreak. So let's go na po para mabilis. Siyempre ayaw po natin ng mga matatagal na tutorials para mabilis natin mag-gets. So let's go to wallet. May wallet account. Yan. So makikita nyo po dito na ang points ko is 2,655. So, let's try po natin na i-cash out yan. So, makita natin kung totoo ba na napapasok ito sa PayPal account ko. So, yan, naklik ko ng cash out. Then, make sure na verified din po yung PayPal account niyo ha. Madali lang naman po yan ma-verified. So, click natin itong yung 2-point PayPal and cash out. You will receive the cash out within 48 hours. So, hihintayin mo siya ng 24 hours. Papasok na daw siya sa account. So, next video ko, gagawa ako ng proof kung talaga bang pumasok siya doon. Para makita nyo din po na kung totoong paying yung apps na ito. So, for now, yun po muna. Thank you for watching guys. And see you to my next video. Thank you.